Wings Gaming, turn to back. Wings Gaming and Digital Chaos. Eto, malalaman na ba natin kung it's kung way out or comeback boys ba ang Digital Chaos dito, mga kaibigan? Alam naman natin kanina within sa ating sing-along portion ng casting namin ni Kuya D. Ang tawag doon, kantahin mo with Kuya D. Oh, kantahan with Kuya D. Eh, rogdo ang ano? Digital Chaos, wala man lang nagawa yung mipo nila. Pero ito, Wings Gaming, actually, giving respect dun sa mipo ni Wiha. Binat. Kanina, syempre, binaog eh. Oo, ang problema kasi, kahit binaog mo, ang hirap din naman kasing talagang mag-high ground. Correct. Kanina, yung Wings Gaming. Yung Wings, nahirapan sila pumasok eh, no? Oo, nahirapan din sila pumasok dahil dun sa presensya ng mipo ni Wiha. So, correct. Just, Wings Gaming's turn. Tama. So, ito na. First pick for the side of Wings will be Slardorn. Second pick will be Warlock. So, Wardar. Wardar technique. Kabang sa kabila naman, Digital Chaos, we have the Vengeful Spirit and the Legion Commander. Combo ni sabi natin yan. At shout out kay Kuya Denki natin na nasa Brunei. Yun na nga. Denki, mag-ingat ka dyan sa Brunei. Ay, nako. Denki, alam mo naman, dyan sa Brunei, wala ba tayo dyan, Denki? Oo, yun nga ang sinasabi natin. Kala mo naman talaga. Totoo, paring Age Rollins. Pero ito na mga bans. For the side of Wings will be the Wisps. And for the fourth ban of Digital Chaos will be the Jagger Dudung. Paring Age Rollins. Sinasabi natin. And Warlock dito, bumalik na naman. Although hindi natin siya nakikita na matagal na kasi medyo sa meta. Nagkaroon ng onting tweaks, tumaas yung mana cost ng Fatal Bond. Fatal Bond yung tick. Medyo nagkaroon din ng onting anong tick? Ano eh, yung pag-tick nung tick, damage over time. Ah, damage over time. Nagkaroon din ng onting pagbabago doon. Yun ang alam naman natin kasama na sa buhay yan. Change is permanent. Sabi nga ni Duterte, change is coming. 6 months na. Ayun nga. So, shoutouts kay Gerald Pit Martin Pineda. Nagalit daw nung nalaman, nung narinig daw yung nanay niya yung Gerald Ginting Pineda. Ay, sorry! Sorry! Joke lang yun. Ito talaga si Manjin, may kasalanan lahat eh. Hindi ako yung makasalanan nun. Makasalanan si Manjin. Pero alam mo, feeling ko kailangan tiparin natin yung energy natin kasi bukas may casting pa hanggang Sunday. Oo nga. Eh, medyo heavy energy na tayo. Delix tayo. Ayun nga. Lelix Luna dito and Juggernaut Binan. Actually, ito yung dalawang hero na yung nakita natin throughout the group stage. Hindi pa naman tapos yung group stage, pero tinan mo, naban na yung dalawa. Usong-uso, Ibas. Respeto na lang kasi. Yeah. Yun na lang yung pinakamagandang magagawa mo para sa kanila. Hindi, alam naman natin yan eh. Hanggang ngayon naman, hindi, alam mo, ang Dota, nagkaroon ng reset button, pero yung mga heroes pa din na nakakatakot, hindi pa rin nagbabago. Sila pa rin yung mga nakakatakot na heroes na dapat natin katakutan. Ang iniintay ko na lang talaga, maging available ang Monkey King sa Captain's Mode. Yung Monkey King naman kasi, medyo matagal-tagal pa yun. Kasi nga, nagdadagdag lang sila ng bago pagka nagkakaroon ng major patch. Ang problema kasi ng Monkey King, hindi siya magiging stable at posible siyang makasira ng CM, ng competitive, kung ipapasok mo siya nang hindi pinag-iisipan kung ano yung mga sa kanya. Kasi, correct. Actually, pwede na pala ako mupo eh. Actually, para sa akin, ano eh, ang Monkey King, nakakasira sobra ng laro. Correct. Alam kasi mo, may oras na Team Verso yung kalaban. Tapos ubos. Napanood ko yung stream ni Admiral Bulldog. Oh, ano sabi ni Admiral Bulldog? Aw, aw. Level 3 lang. Level 4. Level 4 or nasa level 3. Oh. Ang ginawa ni Monkey King, pinalo yung Team Verso niya ng isang first skill. Oh, yung first skill niya. Oh, tapos? Pagkalapag, pinalo siya ng isa, patay na siya. Agad? Yung Jimber Jog? Ang lakas naman. Yung Jimber Jog. Alam mo ang masasabi ko? Ano? Sa Monkey King? Ano? Bar. Nice. Pwede yung nice. Ayun ang sinasabi natin dyan kapag may sinasabi kang kung ano-ano eh. Hindi, tama nice. Naman eh. Kaya nga nagkaroon ng Monkey King Bar. Ano yan? Australia? Third pick for the side of Wings Gaming will be the Ursa Warrior. Kalmutan portion na ito, hashtag Wolverine, Berserker Barrage. Pero dito, Wings Gaming actually banning out yung Ezalor. And magandang ban yan kasi unang-una, hindi, o yung gitara. Isipin mo, magtatakbo ka. Oh,
Tapos wala kang mana. Oh. Low energy, matamlay, low focus ka. Para kang James Reid. Oh. Oy, alam mo ba may bago si James Reid? Ano? Yung sa Cream Top. Para sa mga nagsa Spotify, alam nyo yan. Yung Cream Top na kanta ni James Reid, yun na yung bagong Milo ngayon. Pakinggan mo yun, Adrian. Ba't ko mapakinggan? James Reid yun, eh. Idol mo yun, di ba? Ikaw may idol dun. Hindi ko idol yun. Idol ni Denki yun. Idol ni Denki yun. Shoutouts kay Denki na nasa Brunei. Mahilig magbasa si Denki. James Reid. It rhymes. Ayun na. Di ba? Huwag kayo matawa sa joke ko. Hindi man ang joke. Pero ito na nga. Wings Gaming dito. Inantin na natin yung fourth pick. Tick-tock on the clock and the medicine stop the night on the night and only the sunlight. Tick-tock on the clock, let my body don't stop. Oh, let's rock. Let's rock. Let's rock and pull, baby boy. Third pick for Digital Chaos. Let's rock. Pero ito for Wings Gaming, I think. 10 seconds remaining. Ricky Martin. Ricky Martin. Naku, pinili na yung idol ni Kuya D. Hindi. Na singer. Ito, sabihin ko sa inyo kung ano yung mga top picks ngayon sa pubs. Especially on 5K. Dun sa 5K and 6K. Sa bracket. Low prio. Hindi, sa low prio, mga ginagamit dun, AM eh. Uy, walang nag-AM sa amin ha. Hmm? Kala mo talaga. Hindi. Ano mo naman. Ah. Hindi, ito kasi yun. Ang ginagamit dyan madalas ngayon is si Ricky, si Monkey King kasi nga broken siya. Broken. Na kapag ka nakuha mo siya, it's either you lose or mas mataas yung chance mo manalo kasi nga broken yung hero. Mm. Si Necroboss, nakita naman natin kung ano yung bago kay Necroboss, si Trend Protector. Ay, ginagamit na din dun? Ang pinaka-trend ngayon is yung magic damage ng Ember Spirit. Plus, ngayon, bumabalik. Umaangat uli si ano? Sino? Umaangat si dito natin Elder Titan. Uy, binabalik na ulit si Mr. Elder. Yung interesting dyan, yung Ember Spirit na hindi na parang attack damage type Ember Spirit. Magic na pala. So, anytime soon, pwede siyang maging... Alam mo kung bakit? Wait lang, anytime soon, pwede siyang maging Mirana. Tipong pwedeng magic, pwedeng normal. Alam mo kung bakit nagbago yon yung Ember Spirit ngayon? Kasi di ba nagbago yung mechanic ng cleave. Oo. Yung cleave ngayon, team cone na lang. Cavaliers na. Cone na lang. Reserve yung dating. Kasi dati, pag umalo ka ng cleave, hanggang likod mo, hanggang sa kapitbahay nyo, maabot. Ngayon, aabot. Kung ano yung nasa harapan mo, yun lang yung may cleave mo. Yun na nga. Pero yun nga yung ginawa nila, parang hindi na nga nila trip. Kasi parang kapag ka nag-slide of his ka, hindi na nga kumakalat sa lahat. Yung totally. Clip, unless talagang well-positioned. Yung clip mo, tama. Kumbaga ngayon, iba na. Huwag na tayo mag-clip. Magic na lang. Ganun, tama. Beautiful. Ayun nga yung nagiging trend ngayon. Pero ito, fourth pick para sa DC. Yung 7.01, hindi pa siya gaano ka... Stable. Hindi pa gaano ka-defined eh. Oo. Kumbaga madami pang loose ends na pwedeng ma-discover. Yeah, correct. May pwede pang... mawala. Correct. Kasi nga, hindi pa tapos yung pag-a-adjust natin ng, sa patch. Ng mga players. Tama naman talaga. Kalmahan mo lang. Pero tingin ko, ay, ganda ng pick. Ito tingin ko, malalaman pa natin kung paano talaga gumalaw itong 7.0 pagdating ng Kiev Major. Akin lang ha, Kiev Major pa. Yeah, akin din. Pero balik tayo sa laro, paring Ace Rollins. Sorry, kinat-off na kita. Ang TB ng Dota ay pinili na Tuberculosis is Real. Terror Blade for the Wings Gaming. It's over, player. It's over, player. Tinapatan nila yung mga Illusory Orbs ni ano dito. Ni Naga Siren. Pero ito, for Wings Gaming. It's over, player. For Wings Gaming, kung walang Metamorphosis, itong si Terror Blade, it's a 4 melee lineup. Ayaw nga, 4 melee lineup. Pero ayun nga, hindi, sabihin natin, 130 yung cooldown ng Metamorphosis eh. So, ay, hindi. Papalag pala yung DJ. Ay, wala. Game 3 na. Pero ang maganda dito, pagka nahuli ng Warlock yung limang yan na magkakadikit at nakakalmot, wasak yung brief niya lahat. Pero didikit-dikit ba yung mga yan? Hindi magdidikit-dikit yung mga yan. Alam yung Digital Chaos. Alam mo, sinabi ko na din yan dati na yung kalaban ng NP dati, hindi magdidikit-dikit kasi alam nilang may prepare Fatal Bans. Nagdikit, tumalon si NB, di sabog. Alam mo, maganda kasi sa Fatal Bans, in terms of, hindi na to,
Yung appearance din kasi ng Fatal Bans, minsan hindi mo mapapansin yan eh. Lalo na pag-clash. Tipong, di, ay, naka-fatal bandings pala tayo, di mo yan mapapansin minsan eh. Lalo na pag may gusto kong gawin. Kaya may chance talagang magdidikit-dikit kayo. So, ayun naman. GLHF daw. At ayan. Good luck, Happy Feet. Oh, Happy Feet. Shout out sa Happy Feet. Mga kaibigan, Happy Feet All-Star. Yung dati nilang page, buhay na because they're back, boys. Galing ano sa... Ang lineup? Ano Yudge, Dota. Oo. Jesse Bash. Jesse Bash ang pagbabalik. Oh, pero mamaya na yan. For the side of DC, it's Misery on the Leshrac Saxa as the Vengeful Spirit. Resolution on the Naga Siren. Weeha on the Mirana and Moon Meander on the Legion Commander. And for the side of Wings, we have Shadow as the Terror Blade Chinese as the Ursa. Wachile. Si Wachile yan. As the Ursa. Fate Bian as the Slardar. Ice as the Ricky. And Y as the Warlock. Sneaky moments. Susubukan niya kunin yung bounty rune at si the Shadow dito. Begins. Mukha siyang, anong ginagawa nun? Ba't sumusunod-sunod pa? Yan na si Ice mga kaibigan. Oy, anim ng wise. Matik yan. Alam natin ang capability. Very aggressive warding. Well, especially, hindi naman kakaiba yan since it's a Riki. Yeah. Yun nga sinasabi natin. Alam natin ang capability ng isang Riki in terms of early stage ng laro. Anytime soon, mag-aabang ng courier yan. Nalalabas sa side ng DC dito Mirana mga kaibigan. Dito. Alam niyang tatambayan siya dito na Ricky Martin. And meron siyang daladalang Sentry Wards. Matik yan. Pero kanakalmat-kalmat siya dito ni Wolverine mga kaibigan, Mr. Wachile. In the mid lane, the melee versus the range. So here we go in the top lane. Normalan lang ang mga kuya ninyo sa taas. Kalmado, Ricardo. Why? Chujung! Sumisigaw. Nakikipagpaluan. Why? Bakit ka nang ipagpaluan? Feeling so why? And ka na nga, fly. Si Ice. Tignan natin kung i-go nila to why. Wala silang stun, baby, ha? Oy, pero oy. Pinuputi work. Nako, block by James. Aw, grabe naman. Block by James. Ito sinasabi ko sa'yo. Oh. Ang ganda ng ginagawa dito ni... nung Ricky. Sino nga ba yung Ricky? Ice. Kanina din. Oh. Nung paalis, yung patakbo, si Serge Ibaka. Oh. Patakbo Binablock niya din. Sobrang galing mangharang na yun. Pero best, hindi si Ice yun. Sino ba yun? Yung SK yun kanina. Ibig sabihin, lahat ng... Sa team nila, magaling mang block. Lahat mang block. Magaling mang twerk. Lahat magaling mag Giro. Oh, she got this black girl. She don't go to work. But now she... Sheetwork. I got this girl. She don't go to school. Hindi namin alam yung mga kantang yan. Hindi kami nakikinig ng mga ganyan. Ayun yung sinasabi namin. Yung mga pinag-sabi nyo. Oy, naku, pero yun na nga. Na-leshrock. Naku, na-stun. Hindi mga kaibigan. Slartog with an artstun. Aabot kaya ang mga tropa peeps ninyo. Hindi. Will he get the deny? Deny na lang ang pag-asa niya dito. Oops! Pero pipilitin niya tumakas. Dilip yan, boy. Starstorm! Oh, no! Kala ko dodgeballs. Uy, dalawang normal pa. Kala ko mahuhuli siya nung dalawa eh. Kasi kapag nahuli siya nung dalawa dun. Goodbye si Log na. Yun na nga. O, ito na. Pagbabalik sa top lane, nagsusubok mag-block si Mr. Ice dito. Pero hindi nang mangyayari ang block si Log. Ayan na. Shrine. Para sa side. Yun na talaga yung naabangan namin bumagdamag eh. Yun na yun. Kanina pa namin pinag-uusapan yan kung kailan namin gagawin. Sasabihin yung shine. Pero hindi namin alam yun kasi hindi kami nakikinig ng mga ganyang kanta. Hindi namin alam yung mga Twice, mga Blackpink, AOA. Hindi namin alam yan. Hindi namin alam yan. Sino ba yung Chowa? Chowa! Yung naningin na Chowa! Pero ito, mukhang Chowa! Oh, naku, lumipad pa! Ay, nako, BTS! Ay, ano ba yun? BTS, ano ba yun? EXO? Ano yun? Hindi natin Soldiers? Alam yan. Ano ba yan? Ano ba yun? Shoutout sa mga armies dyan. Nakakilala ko, hindi, may mga bago akong nakilalang armies. Enlisted. Eto na. Back to the ball game na tayo. Medyo GoPulse production ang ano natin dito. Legion Commander, hindi makaporma sa top lane. Parang Edge Rollins. Wala nang ang stun yung mga kalaban mo, namamatay ka pa rin. Well, actually, DC, kanina sa execution din, pugong-pugo si Moon Meander. Oo nga. Kay ano,
kay Nando. Oo. Wala, eh, pugong-pugo talaga eh. Anong dalalan talaga sa kanila yung Meepo ni Weeha. Eh, wala tayo kaya. Eh, kaso, dyan. Problema, sa Wings Gaming, hindi nagana yung Meepo. Tsaka tingnan mo to, ang unat na ni Ursa, oh, din, binibigay na pero lang. Pero ito, ay, naku. Nagkamali ka ng dinaanang liga. Stanini, part 1. Stanini, part 2, part 3, Starstorm, it's God, over. Pag nabuhay ka doon, ewan ko na lang talaga. Tatlong stun yun, eh. Baka mamatay, baka mabuhay, bes. Baka mabuhay. So, Wings Gaming, nakapitas ng isa ang DC dito. Hindi na-expect ng mid lane ng Wings na si Wachile. Ang dalawang hero, dalawang tropa na kasama ni Mirana para mapatay siya, mga kaibigan. A tithe to the impurities. Pero eto na nga, mga kaibigan. Ito, oh, Slytherin Crush. Binibigyan nila ng... Wow, grabe, pinablock ulit! Wow, ang ganda naman ng Illusion. And Wing showing na alam nila mag-shutdown ng mga ganitong carries. Yeah. Kasi ang kailangan lang ng ganitong carries is... Ano lang eh, i-shutdown mo lang sila in the early game habang wala pa silang gamit. Kasi if ever binigyan mo sila ng space, hindi mo sila pinake as threat, yeah. Kawawa ka talaga. Yeah, kaya hindi, ayun ang maganda dito talaga sa Wings eh. Pansin ko talaga sa Wings, ang ganda nila sa mga early. Ito. Palag talaga sila. Ito napapansin ko sa Wings eh. Oh. They're always one step ahead. Yeah. Hindi ko alam, may sarili silang mundo. Pero nagkakasundo kami ng pagka nag-usap-usap kay mga kaibigan ko sa Wings. Sina Juno, sina 9001. Parang naisip kami na ano, pero ayun nga. Berserker Barrage. Habang nagkwento-kwento tayo doon, eh, tumumba. Hindi, ang maganda sa Wings kasi, alam nila yung tactics ng kalaban. They're always one step ahead. Kapag alam mo yung tactics ng kalaban mo, alam mo kung ano yung gagawin niya. Kumbaga, madadodge mo, ganun. Alam mo kung paano counterin. Lalo na kapag ang katapat mo, isang, kunyari, nagdodota ka, katapat mo, hero na ginagamit mo din. Alam mo kung cooldown na ba yung stun nito. Alam mo kung cooldown na ba yung mga ganito nito. Kaya, yun ang maganda sa Wings. So, ayun, shoutout sa kutsara mo. Shoutout sa copy ko. Pero, eto na. Sponsored by Mr. Wolf. Kayang, ano to ah, for the side of Wings, alam nila na capable na dito. Kunin ng Ursa. Itong... Roshan. Yeah. Unang-una, tingnan natin kung paano discard yan. Yan. Kasi if ever makuha nila yan, mas magiging madali yung buhay nila to apply pero, pressure dun sa Naga Siren. Pero mahirap mag-Roshan dito ang Ursa. Napaka-risky na move. Paring Age Roll. And because of the stuns coming in from DC, kayang i-counter to. Yun lang, okay, sinasabi. Yeah, sinabi ko lang. Pero, pipilitin nila kunin dito yung ano si Wihap. But the problem is, may Asia, so... Aware doon si Ricky Martin. Wala silang stun, Bessie. Hirap na pumitas ang Wings dito. Pag dumating na ng mid-game to, aasa sila sa normalan, Bessie. Actually, for the side of Wings, ang kailangan lang naman nila pigilan dito is Mirana, Leshrac, or the Naga Siren, which, para sa akin, delicate. Oo. At this stage of, in this stage of the game, sapat na yung smokescreen para dyan sa mga ganyang galaw. Ito si Moonminder, okay lang mamatay eh. Kasi ang gagawin lang naman dito, mag-ano ng isa eh. Kumbaga, dagger in, battle royale. Oh, pero walang tinamaan doon. Wala. Stop the yard, oh, mga stop kaibigan. Stop the yard technique. Mag-isa. May isa pa tayong hindi na-discuss na pagbabago ng ano, 7.00 parang Age Rollins. Ano? Backpack, yeah! Yung backpack mechanic sa Dota, eh, hindi napapansin ng iba. Kanina ginamit ng Wings yan. May isang heroes may isang player sila kanina. Yung bote niya nasa backpack, hindi pa late game. Lagi niya agad sa backpack. Kumbaga, pag support, kumbaga, pag puno ka ng slot, yung lahat ng mga lahat ng slot mo eh dipindot, pwede ka maglagay ng extra sa backpack mo. Ayun nga sinasabi natin diyan. Pero 1.10 na kailangan tignan is kasi may mga games lalo na kunyari mga hero mo, mga Naga Siren. Bigyan ko ng local example. Oh, no. Si Jay. Nakikinig ako. Oh. Pag si Jay, gumamit ng Naga Siren yan, umi-8 stat yan. Ay, kasama talaga? Niya yung courier. So, etong idea ng backpack, dahil yan doon, na may mga players na sobrang tagal nung game, nag-drag out, sobrang dami nilang items, at least, nandyan na lang. Although, 6 seconds siyang naiwan dyan, kapag nilipat mo, 6 seconds siyang inactive, at least kahit pa paano magagamit mo i-pass i-courier yeah maganda yan kay Tinker oh sa bagay yeah hindi
pagka nasa labas ka, 6 seconds, pero pag doon ka nagpalit sa mismong base, meron na agad. Meron na agad. Ay, nako. Doon sa fountain yung mismo, meron na agad. Yun na nga. Oy, pero eto ah. Pasag, mga kaibigan, ang Babang Tore. Pero nako, pulado dito, mga kaibigan, si Mr. Fate. Habulin kaya siya ni Mr. Wee dito, pero ayaw na Mr. Wee. We going back. Mga kaibigan, Wings taking the first tower sa top lane ng DC dito. Oh, eto na! Si Totoy Golem! Oh my G! Fatal bonding muna kayo! Sabi nga ni Tipsy D, bonding! Pero nakita mo naman yung damage output na binigay doon. Yung damage output na binigay doon ni, ano? Ni, ano pangalan nun? Hindi ko na maalala. Legion Commander? Oh, wala. First kill, Diyos ko, napakakati. Oo nga, medyo namula sila mga kaibigan. Uy, uy, Moonlight Shadow. Wala naman. Hindi, wala. Bumulong. Medyo makate eh, sabi ni Carl. Kate eh, medyo makate. Pero, ayoko kantahin yung linya na yun. Wala yun eh. Wala naman kasi yung ano na yun eh. Buhat na buhat. Pilit. Oo. Pilit. Saan ka makakita, eliminated ka na, babalik ka pa. Walang, kahit sa Dota, hindi nangyayari yun eh. Hindi, kaya nga dun ka maniniwala na ano, may lagi may pag-asa sa buhay. Oo, pero kahit yeah, wala kahit wala ka. Hindi, usapang K-pop na to, kuya. Usapang K-pop na. Oo, pero ito, Mr. Wee, sinolo ang Tore, mga kaibigan. Mukhang mayaman ang Mirana dito, parang Age Rollins. Mm-hmm. Yun nga ang problema, pero... Network, Y. Press Y. Mm-hmm. So, surprisingly, dito si Naga Siren, nabigyan siya ng pressure dito eh. Simula pa lang, 2 minutes in, 3 minutes in, siya agad yung pinuntin niya ng Ricky Martin tsaka ng Slarding eh. Correct. Pero hindi na, hirap din, paano kasi pipitas tong Wings? Sinasabi ko sa'yo, may Ricky Marudela, pero hindi naman sila makakapitas kasi wala naman sila mga pang-engage, smoke lang. Makakapitas yan. Smoke, stun, amplify. Oh sige ha. Tapos, wala, iyak. Uwi. Pero kulang yan kasi merong patulog. Wala pang patulog eh. Eh, naka-silence ka naman eh. Ba't paano ka makakapatulog? Oo nga. Tama ka nga. Tama. Beautiful na. Ayoko lang naman pagkontrahan sa'yo. Pero eto na. DC, sabi nila. Kanino pa kayo nag-uusap dyan? Adrian, tsaka Manjin, Batos, tsaka Manjin, mga pipitas. Kami pipitas ngayon. Sama-sama to kang na kami. Grabe to, pinangpaparm ng mga illusion. Illusionaries. Actually, hindi ko nga alam kung ba't di niya pinapalo eh. May gold na yan eh. Ayaw nga, no? May gold na binibigay na din yung mga 20. Eh, alam mo naman, hindi pa sanay sa mga pagbabago, yung mga hindi pa sanay sa mga pagbabago dyan, magbago na kayo. Kasi New year na eh. Alam mo, dati kasi, yung wards, ang bigay lang noon, 40. 40 lang. Kaya ngayon, 40, 50 na eh. Ayan, magic missile sa mukha, let's rock stun! Normal! Kanina ka pa, ice-ice, sabi ng DC, at mukhang nararamdaman ko na ang game. Pagpukuyan tayo. Malayo ba? Kasi kailangan pa mag-online nung Naga Siren eh. Hindi, pero kasi pag ganyan, nang paulit-ulit, ayan, kagaya niyan. Oh, Moonlight Shadowing. Oo, ayan oh, Magic Missile, Wave of Terror, eh walang kasunod. Nag-stand sa taas! Nag-stand sa taas, hindi umabot. Busy. Ayan, ena maganda dyan. Pero dito walang kaalam-alam. That's the way, I like it. Pero pumana, hindi tumama. Scouting arrow yan. Scouting arrow yan. Yung mga kanta na yan, maraming hindi nakakaalam yan. Lalo ng mga kids. Radiant's middle tower is under attack. Ages. Edad mo naman, Kuya D. Ay, nako. Ages of Immortal for Mr. Ursa. Ang bilin. Naman na Pascor. Licentia. Pascor. Dire's bottom tower is under attack. anong version yan? Kuya D version yan. Kuya D version. Uy! Ubus ang Illusionaris. Oh yun, wow, grabe, nag-stand. Wolverine! Berserker Barrage, Totoy Golem, mga kaibigan, nilip out. Lip yan. Ano?
Hindi ko na makita. Uy, pero na-stun. Sa golem eh. Na-stun kahit paano. Uy, napoporte din pala yung ano, shrine. Siyempre. Oh, pero si Mr. Oh, amplifiers yan. Oh, baka makalit. 14 seconds. One. Ay, kumanta! Minamina pass score. Ay, nako! Oh, kantaan mo pa ako, ha? Ano kasi Sarah G? Oh. Swap lang. Grabe ka naman, Kuya G. Uy, tinan mo, hinahabol. Uy, si Totoy Golem! Si Totoy Golem, Asyo ang hari ng tundo. Kinulang sa pwersa. Alam mo, labo nun eh, no? Bounty. Mahal. Ito mga besi, the score now is 2-7. This is, sa mga ngayon pala nanonood, this is game 2 of the best of 3 between DC and Wings Gaming. Magtango. Nung bata pa ako, tinuruan ako ni Duno magtanggo. Kasi pulado ako nun eh. Nung nagdodota ako, nagtanggo ako. Sabi ni Duno yun eh. Wala pang mango niyan eh. Oh, yun yun. Sama-sama ko. Bo. Ngayon ako ay nasa low prayo. Ang tawag nila sa akin. Teka lang. Ayan na! Ay, nako, kantaan na! Versus time! Storm! Oh, grabe na stun! The AOE is real para sa side ng DC. Walang mahuli, mga kaibigan. Oh, dagger out para kay Mr. Stardar. Oh my G! Wow-wowi! Sinong di mo iwili? At ay magsisisi. Si Wii yun eh. Kanta ni Wii yun. Wawawi. Kanta ni Wii yun eh. Kaya walang talo sa Wawawi. Walang aw sa pao. Ay, nako. Ay, oh my G, kape pala to. May laman yun. Pinalo mo sa lapag yung ano, kape. Pero may aw sa awit. May aw sa awit. 4-7 mga kaibigan, DC. Ito ang sinasabi ko. Walang aw sa paw pero may aw sa awit. Kabado. Alam mo, kinakabahan na ako sa game 3. Kabado. Kinakabahan na talaga ako sa game. Ayan na, sinasabi natin. Blink in. Oh, smoke. Oh, ganda naman ng pana. Nasamahan pa ng Magic Missile. Sarstorm, Totoy Golem has been back. Hari ng tondo. Oh, Slytherin Gash. Normala na tayo. Fatal Banding Stagger in. Nagpabilis, naglabas ng wings mga babidi pero hindi ata sapat. Normala na lang ito. Grabe naman yung hari ng tondo. Ayun yung kailangan gawin ng Wings Gaming to actually secure the win. Kailangan every golem should count. Every golem. Correct. Dapat meron silang dalawa o tatlong mapitas. Kasi kung ever gagamitin mo sa isa, okay. Pero kung hindi naman ka high priority target, mahirap. Meron tayong singer dito mga kaibigan. Hindi kasi, itong studio. Si Kuya D. Itong studio dito, sa Malaysia, may nagdala ng video kay. Oo. Kaya, kung nakikinig si Kuya D. Abangan nyo yung Malaban na doon. Alaman, abangan nyo yung Mineski Radio Show. Si Kuya D. Oo. Ayan na, kumanta na si Regine. Kakantaan kayo ni Regine, mga kaibigan. The Songbird is real. Pumana, mga babidi, para sa Terrorblade. Nag-gastar, Storman. Goodbye para kay Terrorblade. Pero lumabas na ang wings ni Moonminder. Ako ang tunay na may wings dito. Moonminder, wala ka bang minder, sir? Nakapag-ages ang ursa dito. May pana kaya nalalabas. Pumapana! Sa full ka na naman. Nino-normal-normal lang siya dito. Si Mr. Ursa Wolverine. Bumu-berserker barrage. Pero na-net. Ay, nakapag-blink out pa si Mr. Ricky Martin dito. Kantahan mo na. Ricky Mamba. It's a wipeout. DC Clan. Target. Game over na. Game over na. DC Clan. Wings Gaming actually overstaying their welcome doon. Masyadong matagal. Masyadong tukang. Na yun. Masyadong actually, tukang. Yung tatlong napitas nila, and the Regents is up pala for Naga Siren. Pero ayun nga ba tayo. Yung tatlong napitas nila, gusto nila i-convert sa tower, pero ang problema, masyadong mababa yung respawn time. Alam mo, pre. Mga heroes ng DC. Alam mo, pre. Ito lang talaga yan. Pag wala kayong golem, we out, boys.
Yun ang problema sa Wings eh. Golem at Fatal Bindings kasi magdadala dito. Yun lang naman yung pang-set nila eh. Pero ito, sepat-sepat. Nakikita nila dito sila Shrak. Uy, yung cameraman. Ako, yung na kay Ricky Martin. Pero naku, napatay sila Shrak dito. Pero versus battle para dito kay Legion Commander. Goodbye, Sinoko. Eh na! Ako ang i-versus mo. Pero naswap mga kaibigan si Mr. Wolverine dito. Pero Berserker Barrage. Oh, Weapon X, wala. Uy, goodbye. Bawim-bawi. Bawim-bawi. Pero dito Mirana with his... her Aghanim Scepter up. Mga basic, mas mahirap na to. Oo, medyo... medyo natatakot ako para sa Wings. Actually, pero, ay, alam mo, nasa kanila yung lamang, pero... natatakot ako sa Game 3! Nakukuha. Nakukuha ni, ano, nakukuha na ni Weeha yung mga item na kailangan niya. Masaya na ako pag 2 games lang yun. Oo din, medyo gusto ko na rin, umano eh. Hindi. Ano ka ba? Medyo gusto ko na rin mag-day 2 kasi excited na ako. Binubuking mo naman tayo eh. Trabaho lang. Masyado ka naman personal eh. Wala tayong bias dito. Walang personalan, trabaho lang. Ayun nga ang sinasabi natin dito. Si Santi ka na dyan eh. Mm-hmm. Pero eto, way back again boys. Overstaying din ng DC dun kanina. Pero dahil sa Aghanim Smeraldas, ang maganda dito, pinangsiset nila yung ano eh, yung kanta ni Regine Velasquez eh. Yung Song of the Siren. On the Wings of Love. On the Wings of Love. On the Wings of Love. Oo. Kasi kanta kalaban nila Wings eh. So kakantayan mamaya. Wings of Love. Butterfly. Wala pa akong butterfly nun. To fly. Dalabas tan. Wolverine versus Barrage. Totoy Golem nilabas. Ay naku po. Pero wala atang On the Wings of Love dito mga kaibigan. Nagtatakbuhan na sila. Ricky Martin with the ulti. Wala ata sila mapapatay dito. Isa lang ang napatay nila si Leshrac. Pero nakabawi. Wow. Ang DC dito namatay si Ricky Martin. Ayan na. On the Wings of Love. And then butterfly. Wala kong butterfly. On the Wings of Love. On the Wings of Love! Butter and butterfly, wala kang butterfly. On the Wings of Love! Ayan na, Star Storm technique! Ay nako, Star Storm, are meant to fly! Wipe out na naman ang Wings of Love, mga kaibigan. Sabi ko sa'yo eh. Bes, sabi ko sa'yo, di ba? Kakantaan lang nila ng On the Wings of Love. May pangset sila ng pana para sa Terror Blade. Makakagalo ba yung Terror Blade? Wala! Star Storm. Ano? Baby, hold on. Oh, Jumon. Come back! The analysis... hindi, the analysis is real. The analysis is real. Shamrock. Oh, Shamrock. Sham yun eh. Kahit hindi batid, sabi ni Mirana. Ay nako, Kuya D, napaghahalataan ang edad ni Kuya D. Napaghahalataan, Kuya D. Ay nako, pero... grab, nakita mo yung set kanina, Besi. Nag-ulti si Ricky Maru sa kawalan eh. Ay, yung problema dito ng Wing Gaming. Yung Golem kasi magandang engagement mechanic eh. Pero, ayun nga ang pangsagot dito. Resolution with the Song of the Siren. Pwede niyang i-counter-initiate. Pwede niyang i-reset yung clash eh. Oo. Na makasetup sila. Pero ito yung mga tanong ni Kuya D. Magaganda yung mga tanong ni Kuya D dito. Kung ang kinakanta ni Mirana, hold on. Ang kinakanta ni Naga Siren ay On the Wings of Love. Ano daw kinakanta ni Warlock pag alam siya na yung goal eh? Rock, devil, rock, devil. Rock, devil, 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 rock. Ah, isa lang ba yun? Ah, yun lang. Rock, demo rock, demo rock, demo rock. Ah, tama, tama. Pag-apat na golem, kung naririnig nyo si Kuya D, sabi niya, rock, demo rock, demo rock, demo rock. Yung mga bata dyan, yung mga 14 years old dyan, di nila alam yan. Paano kasi mga pinapakinggan nyo ngayon, mga this who's in loyal, ano ba yan? Ano ba yan? Juju on that, ano ba yung Juju? Hindi namin alam Juju kayo. Gagawa kayo ng mga pangalan. Nay-nay. Ano ba yan? Whip? Wash me nay. Ano yung nay-nay? Ano ba yun? English ng nanay? Radio show tayo. Buhay pa ba yun? Oo. Oh, yan yung mga ano.
You better hop in here. Tsaka so ano, take up all your kuya clothes. Kuya, yung mga hip hop talaga kasi ng Nelly. Nelly. Sino? Pero hindi, ang kumakanta pala ng Rock Debo Rock, si Lesh Rock. Oh, Rock Debo Rock. Rock Debo Rock, Debo Rock, Debo Rock. Kapag nag-ulti siya. Left, right. Uy, ano yun? Baby, come on to the hustle with it. Baby, come on to the... Ayan na! Nagka-stampo yan na. Oh, Wolverine, mga kaibigan, nagkalmutan na. Uy, grabe, kumanta na naman ng On the Wings of Love. Wings of Love! Hold on! Baby, hold on! Ahabol si Fate Diaz! Ay, nahabulan na! Ay, naku! Nagka-stamp the yard na! Mga kaibigan, takbuhan na ito! Pero mukhang mahabol si Richard Velasquez dito! Nasaan si Obi? Nasaan si Obi Alcacid? O ano? Ay, naku! Game 3 pa! Oh, my G! Uy! Mannequin challenge, oh! That girl is a real crowd pleaser! No girl in that world know me! Hindi natin alam yan, bago yan. Oh, nakikita niyo yung mga kanta ngayon, mga walang ibig sabihin. Ano ba yan, Mannequin Challenge? Uh-oh. Pinauso ng SNSD yan, bago pa nagsimula ang oh, pero ang tanong, anong kinakanta ni Ursa? Ano? Hindi ko nga alam eh. Baka left, right. Baka Deborak din. Deborak. Uy! Grabe naman si Lencho Technique. Uy, grabe naman. Uy, nilagyan ng wings of love. Oh, ayan o, stop the yard. Oh, sayawan tayo. Sayaw, darling. Ay, naku, sayaw, darling. Sayaw, darling. Oo, kinulang. Uy, pumapa. Hold on. Baby, hold on. Oh, piyama ni Popcorn. Ay, nakapag-dagger pa. Sige na nga. Wala na, napagsabihan na kami ng napagsabihan na kami ng director namin dito, si Direk Bobit, mga kaibigan, na iwas song na kasi medyo sintonado tayo eh. Hirap sumali sa mga... Kaya yung mga balak natin mag-K-pop idol, wala na. Kaya hindi tayo nakasali sa mga singing contest nung ano eh, nung kabataan ko eh. O yan ang sinasabi na, oy naku, dagger out, oy, naku in. Po, napanganay! Pana! Mga ano kalalaban sa ganyan? Oh, stars. Oh, yan na! Ang tuberculosis, mga kaibigan! Magkasakit kayo! Normalan tayo, pero mula sa kabilang side, may winner na naganap, yung Legion Commander. 1919, kumanta na naman si Naga Siren, pero nagkakahabulan na. And they're running outside, and down the stretch they go. We have the stun for Mr. Fate! Dalawa na stun, Starstorm si Mr. Wee! Wawawi! Nag-mannequin challenge sila, mga kaibigan, hindi ko na maintindihan. Pero silence, mga Bobby D, si Mr. Legion Commander dito. Tumatakbo na ang DC Clan, tumitipi na. Oy, hindi si Resolution. Hindi. Ay, wow, goodbye si Lugsha dito, mga kaibigan. Si Chinese, Mr. Wings, Misery got a double kill. Dalawa ang patay sa Wings, dalawa ang patay sa DC. Wala na. Yun na yun. Considering na equal exchange yung nangyari, 2-4-2, na-pick off kasi nila yung Warlock doon before mangyari yung clash eh. So, if ever nandun yung ano, Warlock, oh, iba yung story nung clash eh. Wala nga. Kasi may ulti. Yeah. May fatal bandage. So, paano ka lalaban sa ganun? Wala. Hindi, pag na-fatal bandage kayo, kailangan lang na gawin DC. So, ang gawin ng DC dito. Out. May kanta kayo. I-set nyo ulit. Ganun lang naman sila na nanalo eh. Sa set nung kanta sila na nanalo eh. Pero tinan mo, pansin mo, pagka kanta ni Naga Siren, as nakapita sila ng isa, patay na agad sila kasi kaya sila encounter go ng Ursa. Sa tingin ko, dapat unahin nila either Ursa or TB. Tingin ko, mamaya ang kailangan gawin dito. Isipin mo, if ever yung game na to umabot ng level 25 sila lahat, kunyari kumanta si Naga Siren, oh. Paano kapag well-placed yung tatlo at tatlong pana yung lalabas kay Mirkano na pwede niya set up? Ayun ang magandang analysis galing kay ano. Paano kapag ganun yung nangyari mamaya? Tatlong pana. Sa pool ka na naman. Pagka tatlong pana na nakaset up kayo, 5-second stun dun sa tatlo. So, bale, parang 5v2 agad yung laban. Oo, tatlong ano agad. Tapos pitas agad ni Leshrac. Ang ganda pa ng follow-up ng mga skill ni Leshrac, mga kaibigan. Siyempre, may mga illusionoris ka pa ni Naga. Naku, ramdam ko na yung game 3. Illustratus, mga ganun. Ramdam ko na ang game 3. Pero ito, grabe. Sobrang bilis ng Leshrac dito. Uy, pero ito si Totoy Golem lumabas na, mga kaibigan. Grabe yung Starstorm ni Mr. Wee. Leap out para sa kanya. And nice swap
para dito kay Mr. Saksa. Yung Wolverine, ayan na. O, galing ka na pinasukan ni Gandhi. Pero ang ganda nung ano, nung Envy, mga kaibigan. Pero yung Wolverine, nakapatay sila ng isa. Tatlo ang patay sa DC dito. Tumatakbo na si Salsa. Tumitipi na si Mr. Wee. Wow-wow-wee. Pumipake-pake, mga kaibigan. Kung saan kaya siya pupunta dito, makikita kaya siya dito. Ang ganda ng Jukes to Go na ginawa ni Mr. Wee. Tatlo ang napatay ng Wings dito because of the power ng isang Ulsa. Power of Love ni Ursa and ni Terrorblade. Tingnan natin hindi naabot. Kala ko madadaanan eh. Ang ganda sana nung swap ni Benchpool eh, pero yung swap niya kamatayan din eh, napalapit sa isa niyang campaign. O yun na nga, Outstand. Mukhang wala ng game 3, Besi. Yan ang pagkakamali ni Mr. Wee. Wow, wow, Wee. As long as nagsasama-sama kasi yung DC dito, malakas yung nagsasama. Yep. They have the lifecraft. Pati yung pana. Yep. Ang problema, kapag ka nag-isa-isa sila, nag-trigger it's over. Sila, it's over. Na-amplify, it's over talaga. Di, tsaka, BKB-an mo ang ano, Wings. Pag nakapag-BKB-an, anong gagawin ng Leshrac? Ayun nga. Anong gagawin ng bench pull? Swap lang gagawin ng bench pull. Yung Mirana, makaka-normal yan, pero I think it's not enough. Forever's not enough for me to love. Sarah G. Mamaya ka naman karaoke, Kuya D. Sama mo kami mamaya. Pararamdam ko, dapat direct yung Music 21 na to eh. Basta sagot mo. Batters na ba tayo dyan? Music 21 with Kuya D. Batters na ba tayo dyan? Tapos ang EDSA. Batters na ba tayo dyan? May pamasko ka, Batters ah. Kaya, easy lang tayo. Pero oy, aggressive na DC dito ah. Oy, easy clan mo. Pero ito, Woody Yatta. Grabe na challenge. Actually, oh, nakipagbakbakan kayo. Duel and ang pagkakamali ni Wachile, mga kaibigan, pinakawalan si Sunshine at na-duel siya ng hindi oras dito. Duel pana. Alam ko yung Chinese na si Blink yan eh. Si Blink ba yan? Si Tito sa China yan. Mukhang Tito yan eh. Na-tito siya dito. Hindi, mukha siya talaga. O hindi, pero papalag sila dito ha. Naswap mga kaibigan, pero kumanta pero na naman ito, si Richie walang Velasquez. Pana, walang pana. Nagamit walang na, walang setup na mangyayari dito. Hindi, may setup yung stand ng Leshrac. Pero here we go. Hindi. Anong walang galawa? BKB dito on TV. Normalan tayo. Ako ang tuberculosis ng Dota. Lumapit kayo sa sakit. Pero wala na siyang manormal, mga kaibigan. 32 seconds para sa Ursa Munti. Uy, naku, tumama yung pana. Oh, no! Oh, my G! Yung TV, hindi nakapag-Sander Marudo, mga kaibigan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, tinamaan siya ng pana. At dahil doon, lumamang na dito ang DC. Oh, my G, tinamaan pa si Ricky. Na mga ginagawang araw ni Wee dito. Grabe mga kaibigan, grabe si Wee. Wow, wow, Wee, sinong di mawiwili? Pero nandito na ang TV with the buyback. Ikaw pala ang TV ng Dota, sabi dito ng DC Gaming. Ay, pero stand ka muna. Nakita uwi mo na. Stand na yun? Best, mga kaibigan, best three, game 3. 3-point shot galing kay Wee. Ayan na, sinepapan na naman. Oh, oy, buti na lang may illusiones. Mga kaibigan, na obigit. 1, 2, oy, naswap. Pag nagkakita ng Matthew, takbuhan na ito. Wala siya manormal, mga kaibigan. Ako, mga nakainom ng steroids tong si ano, si Shadow. Pero wala, isa lang yung napitas nila. Yung Legion Commander lang. Wala eh, ganun talaga sa Dota. Kapag nakakita ka ng Matthew, tatakbuhan na. Pero grabe yung pana ni Wee dun. Yun yung isa sa mga crucial arrows. What an arrow para kaya Mr. Wee. Oh, sabi nga ni Kuya D, nabuo. Hold on. Na, si Hem. Napaka, ito, may trivia si Kuya D, si Hemusu daw. Napag... ang tatay ni Jumo. Napaghahalataan ng edad. Sinapian daw ni Hemuso. Si Wiha. Napaghahalataan ng edad. Ni Kuya D. Ilang taon na nga ba? Si Jang Jum. Si Jang Jum. Akala ko si Cook. Hindi ba yun si Cooking Master Boy? Ship Boy Logro. Hindi ba yun? Hindi ba yun si Cooking Master Boy? Iba ba yun? Ay nako, pero ito. Alam mo, ang pangit din kasi dito, Besi. Yung Ursa, kapag nag-BKB, kaya siya i-swap ni Benchpool. So kahit maka-normal-normal pa yan, may swap pa rin. Hindi naman niya makakalapit agad. Paano siya makaka-dagger in? Kung, di ba? Ito lang sa akin, dapat kanina,
Panalo na sa clash na yun eh. Dapat na fend off lang nila yung ano eh. Kumbaga hindi lang nila na pa-high ground eh. Pero isang arrow lang na tumama sa Terror Blade. Oo! Yun na ang katapusan. O yan na nga, pumana ulit. Pero nice dodge for Mr. Ice Ice dito mga kaibigan. Ay, naku po si Netopan mga kaibigan. Uy, siya lang mag-isa. Pero hindi kita. Ay, nagkamali! Uy, nakapag-take out siya dito mga kaibigan. Pero si Ursa mga babi dito, tumatakbo na dito. Ang Wings, ay, nahuli na naman. Sander Marudo, winner. O, ayan o, BKB. Here comes the Totoy Golem. Tuberculosis. Tapos ang Dota 5. O, ayan na, normal. Uy, wala siyang manormal, besi. Minamay ko. Pero ito, nasa likod ni Sibya. Pero nasa likod ng Century Tuna. Uy, grabe, di, lugi. Lugi, tutu, dalawang patay, tatlo-tatlo ang laban mga kaibigan. Pero long range dito, ang DC mga babi, di. Hindi na rin, ang, ang hirap sa Wings, hindi sila makalapit. Hindi sila makalapit. Kailangan nila mapit. If ever na makalapit man sila, pwede mag-song lang din. Hindi, kung malapit, kung lumapit sila, daming micro mechanics ng DC. Micro mechanics? What a word? Big words. Big words? Grabe naman talaga. Ay, nakyu. Ay, nakyu mga kaibigan. Hindi, tinan mo. Ang ganda na nung Sander Marudo ni... Buti nga nakapag Sander Marudo yung ano eh. Yung Terror Blade. Nakapag Sander Marudo nga siya. Pero after niya naman mag Sander Marudo, Metamorphosis. O sige, long range ka. Pero you have the stuns. You have vengeful stun, mga net. Wala. Paano ka makakalapit dyan? Pero ito. May leap. Yun namang unti-unti na nawawala. Sa kamay. This would ng Wings Gaming kanina, saka nilang sa kanila yung bola eh. Oo. Lahat ng engagement nila, no? Kuha nila gusto nila eh. Tabla, pero tabla na score. Kwento ngayon, eh... Kwentong tukang. Ang DC, natukang. Naku. Dinukang. Hindi, nung nakita ko nga yung lineup ng DC, sabi ko, kompleto Ricardo. Kasi, tinan mo, yung Naga, napakalaki. Isang magandang ano eh. Ang ganda rin kasi, may Radiance. Yung Naga. So, paano ka makakadagger kung may Radiance yung mga Illusionores, di ba? Right to aim for the jugular dito. They get the Aegis of the Immortal and may Keso pa yun. Hirap and na merong Aghanim Scepter na dito. Legion. Si Legion Commander. So paano yan? Anong mangyayari sa Legion ang, Commander? Unless nagkaroon ng changes, ang alam ko, hindi na natatapos yung duration ng duel. Talagang hanggang sa magkapatayan silang dalawa. Ay, yun na yung nangyari yun sa ano? Ay, naku. Kung hindi nagbago ha, correct me if I'm wrong, pero yun yung pagkakaroon. Pataya na talaga hanggang dulo. Sacrificial na si Legion Commander. Kumbaga, literal na gewa na. O kumbaga, ano, uy. Uy. Gano'n yun? 700. Ay, no. Gem ata yun eh. Hindi, 900 yung gem. Ah, 900. Ano kaya sa'yo? So, ano yun? 700. 700, baka ano, mga TV. Siguro. Pero yan na, o tinan mo, pinuprontahan lang sila dito ng mga Illusionados. Illustrados. Oh, mga Illustrados, mga kaibigan. Mga pintados. Mga niyupit. And the AOE damage kami with the Flash Rock is real. Walang wave clear ang Wings dito, Bessie. Paano sila makakapag-counter push? Tinan mo, ganito yan eh. Kung magpupush man ang Wings, if ever magpush man ang Wings, you have the Flash Rock. Yung Diabolic Charge lang eh. Sapat na para maubos yung creeps. Nakita natin kanina that DC is capable of actually forcing mistakes dito. Oy, for the side of DC, kanina nagkamali na sila. Hindi, patay na si, ano, si Ice Ice dito. Pero I think makakata si Ice Ice dito. Ay, tulugan na. Time to sleep, mga kaibigan. Sabi ni CM Punk, go to sleep. May araw ba nalalabas? Tomorrow, tumama, mga kaibigan. May nasunod, pero mula sa gilid. Normal. O, Legion Commander, nag-cast duelan na, pero naka-BKB ang kalaban niya. Siya lang mag-isa lumaban sa apat, mga kaibigan. Nice swap here para actually nagpas... Hindi ko na nakita. Sorry, wala na ako naiintindihan sa laban, pero buhay na buhay pa rin si Legion Commander dito sa side ng DC. Napabuyback na si Ursa at medyo nagahang ang ating screen dito. Polado dito, mga kaibigan, si Nanaga, Starstorm mag-isa, si Mr. Wee dito, Polado, sila lahat. Magic Missile para dito kay Mr. TV. Lumaban na lang siya, bayani, mga kaibigan, pero dalawang Gorem, Rock Devil Rock, Wolverine, Berserker Barrage, goodbye Vengeful Spirit, Dagger out para kay Mr. Wee, mga kaibigan, pero yung dalawang Totoy Golem ang bumabanat sa kanya. Tumatakbo na si Mr. Legion Commander, Dagger out muna sa kanya. Starstorm para kay Mr. Wee. Polado rin si Mr. Ice and the stun from the bash.
na normal-normal ng mga golem. Pero ito, yung mga si golem Blink na nagdala. Tito, gusto pa. Ako ang Tito of China. Mga kaibigan, Tito ako. Best, yung mga golem ni Warlock yung nagdala ng laban. Grabe yung damage and yung zone. Pero ito nga, that was a costly defense by Wings Gaming. Ilang buyback yung nagamit doon? Ilang buyback yung nagamit doon. Plus, wala rin naman silang na-convert na objective. Kumbaga talagang MS holding on for zero life dito. Kumbaga, alam nila na if ever matalas sila sa flash, na hindi nila sinusubukan, that would mean another set of cracks taken down by DC. Tsaka ang tagal na laban na yun, ha? Eh, hirap din sila pumatay. Ang swerte na lang din talaga nila, nag-buyback si Ursa without knowing... Tsaka nakita mo ba yung nangyari doon sa Clash of Clans? Doon sa likod, yung Ursa actually naka-flank. Oh. Naka-BKB siya. The problem is, root, yung second skill. Na-root kanal. Netong Naga Siren, oh. Eh, binatulan sa kanya. Wala, hindi na makatakbo eh. Nalumpo. Yapi, hari ng lumpo. Oh my G. Ang ganda kasi nung setup ng Naga talaga eh. Tignan mo, maghihintay na naman yung Wings ng another cooldown ng Golem. Ang ganda ng dual golem dito ni Mr. Warlock. Pero I think it's not enough. Well, forever's not enough. Para sa akin, ito yung naging problema. Ang pinoint out nga natin kanina is Wings has a 4 melee core na isang nag-shift to melee. Pero ang base range niya ay, ang base attack niya is pagka-normal lang. Is melee. Correct. Kapag nag-metamorphose siya, nagiging range. Correct. So, ibig sabihin, apat na melee hero na lumalaban sa Song of the Siren. Yeah. Mahirap. Hirap nga talaga sila. Ayan, aga, oh, grabe ng dodgeballs pa. Pero, oh, wow. Your scepter para kay Mr. Ice. Kaya siya, hindi na, mga kaibigan. Habol ba to? Habol ba ito? Hakabulan ba ito? Pero mukhang, I think we're going to game 3. Paring AIDS Rollins. Oo. Ang pero, hirap kasi talaga paglatay yung melee. Alam mo, masaya din ako na DC yung nananalo ngayon eh. Bakit? Kasi, yan yung nilagay kong pusta ko dun eh. Ay. Sa caster predictions. Ay, we. Oo. Then you wanna get down, down, down. Then you wanna get down, down, down. Alam mo ba yun? Hindi. Yung bago yung BTS yun, di ba? Hindi, bali yung Big Bang yun. Ah, Big Bang ba? Oo. Basta alam ko bagong K-pop na kanta yun. Oo nga. Ba't nga ba tayo nakikinig ng K-pop? Oo nga, hindi ko alam yan. Hindi naman tayo K-pop. Ba't ko nga ba sinabi yun? Wala yun sa'yo. Ewan ko, aray. Hindi na tama mo yun. Oo, yan na. Nag-casta na mga kaibigan Mr. Naga Siren na stand dito. Here we go again. Ang dami na namang stand. Normalan na lang. And the duel has been... Oh, grabe. Dalawang Totoy Golems. Totoy Golems. Normal dito. Leap out para kay Marana. And goodbye si Log. Si Mr. Legion Commander dito. Tumitipi na. Hindi tumama ang Slytherin Crush. Pero nice defense for Wings. Pero nag-buyback dito ang Slarding para lang makapag-depensa sila. 41 minutes into the game. Tabla ang score thanks to the power of Ursa and Terror Blade. Ayun nga, sinasabi natin. And you wanna get them. The score now is 35-35 pero lamang sa objectives itong DC. Correct. And actually, malapit na punyan sila sa katotohanan eh. I think the next throw shot, which is probably 2-3 minutes away. Eh, makukuha. Mas magiging, ano, Dyer's sobrang crucial. As oh. It could make or break your game. Happy baller. Ang mahirap dyan, sino kaya makakuha ng Roshan? Kasi, both teams, kaya eh. Kaya ma-turn around yung game. Tabla pa ang game natin, mga kaibigan. It all comes to the mechanics na lang talaga. Kung sino mauuna, kung sino mahuhuli. So, shout out pa rin sa lahat ng mga nanonood sa atin dyan sa Twitch chat natin. And don't forget to share the stream na din kasi ma-action tong laban na to. Mga Bobby D, hindi natin alam kung pupunta tayo sa game 3. Tandaan natin, Wings ang nanalo nung game 1. So, kapag nanalo dito ang DC, mapuforce tayo mag-game 3. At yun na yun. Sabi natin dyan. Uy, ito, medyo kinakausap nung ano eh. Kinakausap nung dangke yung mga tala. Yung mga, oo, nagdadasal. Magiging hero ba ako sa Dota? Oo nga eh, palalunin nyo naman yung Wings. Sabi dito ng dangke. Oo, hindi na kaya. Oo. Oy, grabe naman oh, Miss Kai. Adrian oh.
Ang pinagsasabi mo. When you gonna get down? Yung courier yung nagsasabi nun, pauwiin din na kami. Ano ba? Hindi, uuwi na kasi siya. Ayan oo, yun, pauwi na siya. I'm going home to the place where I belong. Sila, ang ganda ng cameraman natin. Nag-gets tayo. Pero ito, pare. Ay, nako. Kahit para natin we're going home, yung courier pala, oh. Kung kikipri. Oo nga eh. Kabado na tayo dito mga kababid eh. Ay, nakyo. Ice, tambayer. Ang wala kasing stun eh. Slardong lang ang stun nila, tsaka golem. Testing ganito yan eh. Yung DC clan, gawin nila dito. Bait nila yung golem. O, wala nang golem. Back tayo. O, hintayin nyo mawala yung golem. Wala na silang stun. O, let's go. Pero pwede nila gawin eh. Hindi, actually, kapag nagamit ng wings yung golem, may namamatay naman isa o dalawa. Ang problema kasi, hindi lang talaga umaabot sa point na maubos. Nakakapatay, nakakuha sila ng towers. Kasi nga, kapag katapos ng clash, it's either tatlo na lang sila, tapos bawas-bawas pa na sila. Oh, ayan, at nakita pa si Mr. Ricky Martin na kipag-duel. It's time to duel! Oh, ayan, oh, mukhang ililigtas pa ba siya dito? Maliligtas kaya siya ng mga kampi niya, pero nandito na rin ang kampi ng Digit. Dalawang total golems ang nilabas dito. Moonlight Shadow, and wow! The Song of the Siren saves DC Clan. Nag-ahabol si Ice dito pero wala na siyang maaabutan. Nagsayangan sila ng skill. Pero yun yung sinasabi ko sa'yo. Wala nang golem. Paring Edge Lawrence, it's time. Sabi nga ni John Cena, my time is now. Panahon na para tapusin ang laban na to. Game over na, sabi ni Target, mga kaibigan. And nako po, mga Bobby D, Wings Gaming, kumakapit na lang. Magi-game 3 ba tayo or hindi? Isang rocks lang. Ano ba yun? Range rocks. Range rocks sa mid. Basag sa wings. Hindi sila umakit eh. Kasi lagi may buyback yung kapag nag-pupush sila. Hindi, pero tinan mo, walang golem dito. So medyo mag-aasim na ang DC dito. Knowing that walang golem, hindi naman nila kailangan ng konti yung ano, siren eh. Pero nakakatakot dito, yung power, makapag-preheat lang yung TB. Kaya sila. Well, actually, yung problema din kasi ng wings dito, masyadong mabilis ano eh. Masyadong mabilis talaga mag-push yung lineup netong DC. Tingnan nyo yung lanes, gaming nila, lagi naka-show papunta sa side netong wings. Pero kung tatawin mga kaibigan, the duel, ginamit dito. Nagkabakbakan na naman mga kaibigan ng ulti na si Mr. Ricky Martin dito. Walang golem dito mga kaibigan. Starstone, tumama BKB para kay Starstone dito. Oh, normalan lang. Wolverine is doing it. Mr. China mga kaibigan, lead in para kay Mr. Wee dito. And here comes another song. Of the naman, Siren. Na-set upan na naman si Mr. Ursa. Meron na siyang buyback dito. 117 seconds into the shot clock para mabuhay siya. Starscorp is real for DC. At mukhang ubos na ata sila dito. Pulado si Mr. Wee. Pero pumapalag. Wow, pumapalag pa pala. Ang wings, yung DC yung nauubos dito mga kaibigan mula sa gilid. Yung Ricky Maru. Normal dito. Pero grabe yung illusion. Wow. Wow, nakapatay pa si Mr. Ice. Double kill mula sa kanya. Nakapatay ng isa ang naga dito. So tabla ang laban. Joke lang pala, 2-3 mga kaibigan, illusion na lang sabi ni DC, sabi ni Naga dito ang ipanlalaban ko. Men, tuberculosis. Ang ganda nung pinapakita din talaga ng wings dito eh. Dapat kung normal na team lang sila, kung talagang mas magaling sa kanila yung DC, yung pinapakita ng DC, dapat kanina patapos ito eh. Kung paano nila nilalaro yung laro, recommended yan. Bihira ka makita ng mga ganitong laro na parehong counter. Tsaka alam mo na kung bakit natalo. Pero there are some skirmishes na nananalo pa rin yung Wings Gaming. Correct. Hindi, pero ang maganda, hindi, maganda kasi dun, si Mr. Wee medyo nag-asim gaming din nun eh. Kung hindi namatay si Mr. Wee dun, I think medyo patapos na yung laban na to. Nag-leap-in siya eh. Dalawang beses siya nag-leap-in sa kamatayan. Eh, li-leap-in ka kay Terror Blade. Narana ka nga eh. Pero ang ganda ng set nila kay Ursa. Oh. Eh wala eh. Talagang yun talaga yung plan nila gawin dyan eh. Tingin ko nga kung mag level 25 yan yung rana na yun. Problema sila sa tatlo na yung paano na nilalabas. Tatlong pana! Eh wala eh. Pero tingnan natin, baka hindi yung pala. Oo nga, baka yung isa yung tinake niya no? Na ano. Ano ba yung isa dun sa pag level 25 ni Mirana? Bukod sa 2 arrows. Hindi ko alam ha, pero
Hindi ko maalala eh, baka hindi naman siya. Actually, di ito sa mga ganitong laban. Kapag sa talent pool, medyo crucial din yung paglagay ng talent na yung minus respawn time, minus 35 second respawn time. Napakagandang talent din no, na pwedeng makuha ng isang hero, lalo na when it comes to late games like this. Kasi last time nakuha nila, wala naman nangyari. Yappy ballers. Eh well, free Roshan for the side of DC. Sino ang kumuha ng Aegis? Parang Aegis, hindi ko nakakita. Hindi ko din nakakita, Bessie. Pero pwede pa enter. Enter. O yan na, tatlong pana. Kinuha ng Mirana. Oh, yung Mirana nakakuha, pero naku, tinamaan ang pana pala dito, mga kaibigan, hindi ine-expect ni Terrorblade. Pero Sander Marudo, leap out para kaya Mr. Wii. Pero oh, Aegis has been fucked. Totoy Golem 2, ang laking century 2 na dito, aabangan si Mirana, may stun kaya. Ay naku, naselencho pa siya, naswap pa si Mirana, mukhang buhay siya. Mukhang Vengeful Spirit na lang ata ang mamamatay dito sa mga illusion niya. Pero yun na nga, mga kaibigan, tatlong pana, isa ang tinamaan mga Babidi. Walang ninonormal ang Golem dito, illusion versus the Golem ang laban na ito. Ang daming illusion, ang daming nangyari. 38-9, nagkakahabulan lang sila, nagkakasaykuhan lang sila. Pulado si Vengeful dito, medyo pulado ng konti ang wings. Ayan na, dinuel mga kaibigan ng Standard. Meron si Wolverine mula sa likod. Goodbye ang Reshrak. Kinalmot mga kaibigan. Oh, tinitira mga kaibigan. Scuddy Pippen para sa TV. Dalawa ang patay sa DC. Bleak, uy, grabe yung bash. Back na lang, magbabak na lang si Mr. Ice dito. Lugi! Walang bye-bye. Walang game 3! Commander, tignan natin kung ito na yung hinahanap ng wings. Alam mo kung anong ang nangyari doon? Ang pinaka-crucial na nangyari doon, na Sander Marudo, si Mirana, akala nila mapapatay nila yung Terrorblade agad-agad, pero na Sander siya, hindi enough yung burst damage. Ang ganda nung pana sa kanya, na 4 seconds arrow siya sa mukha. Pumasok yung Mirana, nag-Starstorm, hindi sapat siya lang yung pumasok, na Sander Marudo siya, nag-swap out, sinap out siya ng Vengeful, nag-leap out siya, ang ganda nung patulog, sa tingin ko dapat nag-back na yung DC doon, pero pumalag pa rin sila, nakipag-duel, at ang idu-duel mo, Slardar. Ayun na nga ang sinasabi natin, so the score now is 39-42, bumawi ng isang skirmish, itong Wings Gaming, at this game is far from over. The prize is mine. Ang hirap sabihin kung sino man nanalo because one mistake can actually decide this game. Yeah, pero hindi, alam mo, gusto ko yung ginagawa ng Wings dito. Ito lang yan. Wag mo lang ipasander ni Rudo yung ano, Terrorblade. You win. Yun lang yun. Kasi ang crucial talaga nung nangyari sa Mirana. Ang business ng kamay ni Shadow na siya yung... Alam, expected niya naman na siya yung... papasok. Hindi niya in-expect yung pana, Bessie. Hindi, in-expect niya lagi na, ano, mapasok sa Lugan. Ah, oo. Siya yung target. So, if ever lumapit si Lugan Commander, reflexes niya, eh, talagang nagpapalit siya ng buhay. Na makikipagpalit siya ng buhay sa Lugan Commander. Hindi, pero sa tingin ko, hindi kaya ng Lugan Commander na makipag-duel din sa Terrorblade. Kaya ang dinuel ng Terrorblade kanina, si Slardar. Actually, kaya. Kaya ba? In terms of damage, hindi kaya. Pero dahil may Blade Mail. Ah, papalag. Oo, papalag. Kasi pipindutin mo lang yung Blade Nail. Pero yun na nga, eh, yung Slardar, yung kumbaga, Slardar yung inano niya kanina, frenihit siya sa gilid ng Ursa. Kaya nagkapatay-patayan sila. And yung Naga, hindi naman din no, naka-normal. Sing lang yung ginawa niya eh. Sing a song. Big Soto. Ito, atin na mo, almost 40k na yung net worth dito ng Naga Siren. Ito na yung sinasabi natin kanina na if a game goes ano nang matagal na matagal like this kind of games na kung paano yung impact na ilalagay dito ng backpack mechanic. Yeah. Oo, yan. Kagaya nyan. Look at the item sa Vengeful Spirit. Gamit na gamit yung backpack. May meron siyang dito nga ano yan? Dust. Dust ba yan or smoke? Smoke. Oh, smoke. Ayun, oh, yun yung mga delikadong pana eh. Yung hindi mo ina-expect eh. Tatlo yung iiwasan mo, Bessie. Pero tingnan natin dito. Wave terror lang para sa Vengeful and Fatal Bandings para makaiwas. Pero sinasay ko na lang ng DC.
Psycho na lang ang ginagawa ng si Dagger Inn. Na-duel, mga kaibigan. Sino ang na-duel? Illusion ba yan? Oh, hindi pala. Winner, buyback. Eto na, alam na nila na nag-buyback na ang Terror Blade. Ang pagkakamali ata ay nagawa ng Wings. Let's see kung anong gagawin nila dito. Slardar namumula sa kamay ng mga Illusionaries, mga kaibigan. Medyo sinasayko-sayko sila ng Wings dito. Tatlong pana, walang tumama. Pero yung Illusion ni Naga Siren ang nagdadala. Sabi ng mga Illusion niya, trabaho lang, basag lang. Oo, oh, wala personalan. Oh, grabe yung Illusion. Oo, oh, grabe. Uy, oh my G. Buhay ng tower sila. Oh, ayan na, na-duel na naman, nakakaibigan, si Mr. Terrorblade. Pero nag-BKB siya dito para maiwasan dalawang golem ang nilabas. Mukhang mamamatay na ata ang Legion Commander dito, pero Mirana pumasok, mga kaibigan. Here comes the Song of the Siren. Wow, ang dami namang mga naka-BKB. Uy, grabe! Ang ganda, dalawang pana yung tumama. Nakita mo yun? Pero hindi, dominating yung mga golem. Apat na totoy golem, mga kaibigan. Nino-normal-normal sila. At meron pang ursa. Ubos ata ang DC dito, mga Babidi. Normalan. Uy, dago ni Terry. Oh my G. Grabe naman to si Mr. Wee. Wawawi. Pero buyout para kay Stardar. May buyback na ginagawa dito ni Stardar. Actually using the buyback as early as now. Para mag-cooldown na yan hanggang para mag-cooldown na yan mamaya-maya. Pero nakita mo yung ano, yung setup ng dalawang pana? Dalawang pana yung tumama eh, pero alam mo, go-go sana nila. Pero yung problema nila, merong apat na naka-box out. Apat na Shaquille O'Neal. Na-shocked na pull sila ng D-Oras. Inubos yung pumatay sa kanila yung mga golem eh. Tapos biglang, eh si Ursa Par, kamukha niya yung mga golem. So nagdagger si Ursa sa... Si Ursa, nagdagger sa apat na golem. Nakatago sa mga golem, kumakalmot-kalmot. Kumbaga, yung naka-box out, ini-screenan siya ng mga golem. Tapos si Ursa, chumachani-chani lang. Diyan, mga besi. Tingnan natin, ano yung nilagay ni, ano? Naga sa, ano? Manta. Uy, Scotty Pippen. Scotty Pippen. Ito na, ito na yung sinasabi nating backpack. Ito na yung sinasabi nating backpack mechanic na pwede magamit sa Dota, mga kaibigan, ng switching item. Kumbaga, pabilisan na lang ng kamay to. Wala pang keyboard shortcut ng pag-switch ng item, di ba? Ito na. Mga kaibigan. Ay, grabe. Ito, nahuli ang Mirana. Nahuli si Mr. V, pero may buyback yan. May buyback yan. Pero wala mo ang... Hindi, may buyback yung Mirana eh. Pero hindi pa magbabuyback yan. Nilabasan na ng Wings, mga kaibigan. Na-duel ang Ursa dito. Uy, de, pumalag na lang siya. Si Moon Neander ay pumapalag na lang. Pero the Song of the Siren will save him. Tingnan natin kung maliligtas pa siya dito. Nagahabol si Mr. Ice, pero ayaw niya na. 43-6 pa rin ang ating score. Pitas ang Mirana dito. Hindi na nag-buyback. Pero ang nag-buyback actually ay si Ursa. Nag-buyback si Ursa kanina. So, delikado na to. Pag mamatay ang Ursa dito, it's over. This is a dangerous yung point of the game. For wins, kasi buyback. Pero ang katina ng Ricky, Besi, pero pulado dito ang Stardar, mga kaibigan, mula sa gilid ng doon. Na-duel si Terror Blade and winner, mga kaibigan, ng Legion Commander, pulado, mga kaibigan, Stardar. Pero eto na naman ang apat na Shaquille O'Neal para pumala. Ayan, eto ang sinasabi natin, si Mr. Ursa ay nakaka-pre-hit mula sa gilid, pero mga magic missile siya dito, patay ata ang Naga, pero hindi, nakaligtas pa rin yung Naga Siren. Oh my G, apat ang patay sa Wings, si Ursa lang, and it's a GG, and we are going into Game 3, DC versus Wings, last game, mga kaibigan, Digital Chaos victory against Wings. Ang ganda ng pinakitang laban ng Wings para makabawi, pero it was not enough. Sa mga linya nga ni Sarah G, ang dami na nating napag-usapan, nagkantahan na tayo't lahat-lahat. Pero, oh my G. Ito ah. For Wings, I think the MVP is Resolution. Tapos yung second place ko, si Weeha. Hindi, sa DC. Sa DC pala. Oh. Sa Wings naman. Hindi, si Wee pre. Si Wee ang ano. Hindi, para sa akin, ano eh. Para sa akin kasi yung ginawa talaga dun yung Resolution, kung paano niya. Ang hirap kasi i-commit. Isa sa mga pinakamahirap na skill na i-commit yung Song of the Siren sa akin. Ah, oo, lalo kasi na
kapag ka nasa level 6, level 12 ka pa lang. Yeah, kasi una-una, napakatagal lang cooldown yan. Yeah. Dumadali lang yan bitawan kapag ka nasa level 16 ka na. And then, I would like to comment din talaga, yung Legion Commander. Ang gaganda rin kasi, no, ang ganda rin, ito ha, ang magandang pick dito yung Legion Commander kasi, pwede na siya maging sacrificial eh. Kumbaga, it's a do or die situation. Ang iduduel niya lang talaga, Ursa or yung Terror Blade. Kahit mamatay ako, as long na alam kong ako yung nino-normal nung Terror Blade o nung Ursa, basta't buhay kayo mga kaibigan, you safe boys. You safe boys. Yun na yun. Both teams had plans. It's just that yung kit netong DC is mas maganda kesa sa pinili na heroes netong Wings Gaming. Yeah. 4 melee lineup para dito sa side ng Wings. Against a Legion Commander and Song of the Sirens. Yeah. So mga kaibigan, hindi na namin papatagalin ang laban na to. We are going into game 3. At syempre, ang isa sa mga magka-cast dyan mamaya ay nakapagpahinga pero kumakaraoke sa gilid namin na si Kuya D. Sinabi niya kanina pag nag-game 3 ako magka-cast. Narinig ko yun. Sinabi niya kay Miss Kai nung kumakain ako at kayo na kasi nakatanos rin ako. Pero yun na sabi natin. Nagdasal pa si Kuya D na hindi na daw mag-game 3. But no. Sabi D.